Maya Paaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Lizen Morten at narito ang malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. 5.1 magnitude na lindol na itala sa General Nakar, Quezon. Pagyanig, naramdaman hanggang Central Luzon. Governor-elect Pineda, kampante sa resulta ng halalan sa kabila ng election protest ni Baylon. Si POSCO at LTO-3, sanib puwersa para mapanagot ang mga sangkot sa drag racing sa Jasa. At Mabalakenya swimmer, nagtala ng bagong record sa palarong pambansa. Eksaktong alas 12:17 ng tanghali nitong Martes, May 27 nang maramdaman ng ating mga kabalen ang paggalaw ng lupa. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS, naitala ang 5.1 magnitude na lindol sa bayan ng General Nakar, Quezon Province. Ang magnitude ang enerhiyang pinakakawalan ng lindol na na-measure ng seismograph. Paliwanag ba ng ahensya, tectonic ang origin ng lindol na nagpayanig maging sa Metro Manila at Central Luzon. Naramdaman ng intensity 4 sa Makati, Manila, Marikina, San Pedro Laguna at Tanay Rizal. Intensity 3 naman sa Navotas, Quezon City, Pasay, San Juan, Taguig, Giginto at Malolos sa Bulacan, Palayan City, Nueva Ecija, Mabalacat at Angeles City sa Pampanga at Binyan, Laguna. Habang sa Caloocan, Mandaluyong, Parañaque, Valenzuela, Ubando, Bulacan at Cabiao, Nueva Ecija, intensity 2 ang naitala batay sa PHIVOLCS report. Samantala, wala namang naitalang casualty o anumang pinsala sa Central Luzon ng Office of Civil Defense matapos ang lindol. Sa Ciudad Angeles, nagsagawa na rin ng structural integrity check ang City Engineering Office sa City Hall para matiyak ang kaligtasan ng publiko. Maswerte namang walang nakitang pinsala sa gusali. Hindi raw nababahala si Governor-elect Lilia Pineda ukol sa sinampang election protest ni Danilo Baylon na kanyang naging katunggali sa katatapos lamang na May 12 polls. Ayon kay Pineda, karapatan ito ng sino man at kampante rin siya sa naging resulta ng botohan. Magbabalita si Paulo G. Santos. Panwala na yang minyang vote, so go. Naansyalan si Pampanga Governor-elect Lilia Nanay Bibi Pineda nang tanungin ng CLTV 36 News ukol sa inihahing election protest ni Engineer Danilo Baylon laban sa kanya. Matatanda ang naungusan ni Pineda si Baylon sa kakatapos lang na gubernatorial race nitong May 12 sa botong 709,694 to 476,642. Ayon pa sa incumbent Vice Governor, kampante siya sa naging resulta ng botohan. Kailaman yung province, kayong kandidatura ko. Eko linwal, ala ako, before the time of election, ikapin talanda ali ko. Hindi ko man maalos with motorcade, siguro tagi time mo, at kay ba tagi ko linwal, ali, kasi kampante ko kampante ko na rent house. Talagang, kampante ko na, eda naman kailangan itang vote buying ko la. Kinikilala rin umano niya ang karapatan ng sinuman na maghain ng protesta at dumaan sa legal na proseso gaya ng ginawa ng kanyang anak na si Maylin na nabigong masungkit naman ang mayoral seat sa siyudad ng San Fernando. Balo ko lagi naman magprotest siya. Baka na akong palitan. Nung note niya nga akit, diba? Karapatan na ito kasi. Karapatan na ito. Bilang tao, di na ibiyay pang karapatan. Huwag tayong burina. Talagang makanyan Balo ko nga na kung may protesya naman. Siguro, buridamong linawan, antita mo ita. Ipinaabot naman ni Pineda ang kanyang pasasalamat sa lahat ng mga sumuporta at patuloy na sumusuporta sa kanya ngayong tapos na ang halalan. Masaya kasi balo ko deng pitundalan na Kapampangan, binotora ako kasi ako yung burida. Kaluguran da ako, tita. So, pasalamat ko karela. Samantala, matatandaan nitong Biyernes, May 23, naghain ng election protest si Baylon sa tanggapan ng COMELEC sa Maynila.
Panawagan ng kanyang kampo ang manual recount dahil umano sa naging poor performance ng mga automated counting machines, gayon din ang hindi tugmang resulta ng mga pre-election survey at aktwal na botohan. Paolo G. Santos, CLTV News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nababahala ang publiko matapos mag-viral ang video ng naganap na drag racing sa Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. Agad namang gumawa ng kaukulang aksyon ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO upang tukuyin ang mga dapat managot kaugnay ng insidente. Ang buong detalye sa report ni Ashley Punzalan. Viral sa social media ang night drag racing ng ilang mga lalaki sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando nitong madaling araw ng Miyerkules, May 28. Kita sa ngayoy deleted ng video ang isang puti at pulang modified vehicles na lumahok sa karera. Ikinabahala naman ito ng publiko dahil sa kapahamakang maaaring umanong idulot nito, lalo na't itinuturing na busy road ang naturang daan. Agad namang gumawa ng aksyon ang City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO upang hanapin ang mga taong involved sa illegal na aktibidad. Bukod dito, formal nang humingi ng assistance ang CPOSCO sa Land Transportation Office o LTO Region 3 ngayong Huwebes, May 29 upang maimbestigahan ang insidente. Sa pangunguna ni Darius Hizon, focal person ng CPOSCO, hiniling ng ahensya na matulungan silang tukuyin ang vehicle owner at drivers ng mga nadawit na sasakyan base sa reports at surveillance materials. Target ding mabigyan ng show cause orders ang mga identified parties alinsunod sa mandato ng LTO na panatilihin ang road discipline at ma-enforce ang mga motor vehicle laws. Sa atin po, we do not tolerate po itong mga ganitong mga gawain, lalong-lalo na sa public roads po, no? Na kung ano ito yung mga hobbies nila, di gawin po nila doon sa tamang lugar, hindi po dito sa mga alam natin na makakaapekto sa mga safety ng ating mga kababayan. Sa kasalukuyan, natukoy na ng CPOSCO ang isa sa mga sasakyang involved sa naturang insidente, habang pinaghahanap pa rin nila ang iba pang lumahok sa drag race. Right now po, isa pa lang po ang forward natin sa LTO. Madami. So, ongoing pa rin po naman ang ang pag-iimbestiga namin. Yung social media ay nakatulong sa amin paano natin matukoy itong sasakyan, no? Malaking tulong din po yung mga CCTV natin sa syudad, sa command center, and itong mga netizen na tumutulong sa mga comment nila. Dagdag ni Hizon, kung sakaling makasaksi ng drag race, mabuti o manong umiwas muna para sa kaligtasan ng motorista at huwag matakot o mag-atubiling tumawag sa mga otoridad ukol dito. Samantala, nagbabala naman ang Chief ng Operations Division ng LTO Region 3 na si Attorney Sushen Lazatin ukol sa pakikilahok sa mga ganitong klase ng aktibidad. Bukod kasi sa labag ito sa batas, maaari rin masakripisyo ang kaligtasan lalo na ng iba pang motorista at sibilyan na gumagamit sa parehong daan. It's already an explicit violation of Republic Act 4136, particularly yung provision natin po ng Section 35 kasi yan yung nag-provide ng speed limit. At sa drag racing, talagang walang consideration of any speed dyan kasi nga, ang purpose is speedy. So, nagko-constitute na yan ng reckless driving. So, if we are going to issue them show cause order and after due process and hearing, pwede pong mapatunayan doon na talagang nag-commit sila ng reckless driving. Kung mapatunayang nagkasala, maaaring isuspende o tuluyan ng tanggalin ang kanilang lisensya. Bukod pa umano dito ang mga kaukulang criminal charges na maaaring isampa laban sa mga ito. Panawagan ni Attorney Lazatin sa publiko, isipin na lang po natin yung welfare ng mga general public. Yun po yung pinaka-importante. Yung priority, ang road safety, and priority na wala pong masisirang mga properties at walang masasaktan na ibang tao. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Kasabay ng pagsasaayos ng Dolores Flyover sa Jose Abad Santos Avenue, Ciudad San Fernando, Pampanga, isa ang daloy ng trapiko sa mga alalahanin ng mga commuters at motorista.
Kaya naman ang CPOSCO nakahanda na umanong mag-assist upang maging mas maginhawa at ligtas ang daan para sa mga biyahero. Para sa buong detalye, narito ang report. Matagal nang usap-usapan ang lagay ng Dolores Flyover sa City of San Fernando, Pampanga matapos itong ideklarang unsafe o hindi naligtas daanan ng mga mabibigat na sasakyan dahil sa issue ng structural integrity. Dahil dito, nilimitahan na lamang sa mga maliliit o light vehicles ang pinapayagang dumaan dito. Kaugnay nito, sinimulan na ngayong Martes, May 27, ang pagsasaayos ng steel deck segments at bolts tightening bilang bahagi ng preventive maintenance sa flyover. At habang inaalam pa ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang mga parte ng tulay na kailangang bigyan ng prioridad, hindi pa naman umano pinagbabawal ang pagdaan dito. Gayunpaman, ayon sa City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO, nakalatag na ang mga plano para sa pagpapanatili ng kaayusan ng traffic flow sa affected portion ng Jose Abad Santos Avenue o JASA habang isinasagawa ang maintenance. Yung paggawa ng mga rerouting, madali para sa amin yun. Dahil sanay na kami sa ganitong trabaho. Oo, kami laging handa. Lagi kami dyan. Lalo na yung mga boss natin, ano yan. Malayo pa yung mga programa ng DPW sa mga ginagawa. Gumagawa na kami ng briefing, advance briefing para dyan. Sakaling kailanganin ang temporary closure ng flyover, nakahanda rin daw ang CPOSCO na magpatupad ng rerouting at prioritization upang maiwasan ang pagbigat ng daloy ng trapiko. Kung sakaling kailangan magsara, automatic naman yan. Kung isasara natin yan, may isang linya tayong gagamitin. Yun nga lang, talagang magkakaroon talaga ng build-up ng traffic dahil ganun ka-busy itong JASA road natin. Nakaprepare naman kami doon. Dahil sa pagiging abala ng naturang kalsada, iminungkahi rin nila na kung maaari ay gawin ang maintenance activities sa gabi o tuwing Sabado at Linggo. Samantala, ayon kay Renato Pineda, Assistant Operation Officer ng CPOSCO, kaagapay nila ang DPWH sa pagtitiyak na ligtas at maayos ang biyahe ng publiko habang nagpapatuloy ang proyekto. Nagpaalala rin siya sa mga motorista na habaan ng pasensya sakaling ma-stuck sa traffic. Peace lang po, konting tiyaga kung sakaling abutan tayo ng ganitong trabaho. Ito naman po makakaganda kasi para sa safety natin, para sa ikabibilis ng daloy ng traffic. Konting lang po, konting pasensya, konting tiyaga. Kami naman po sa CPOSCO, lagi kaming nakanda para tumulong. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Patuloy mo na ang pagdami ng mga fixer sa social media platform na nag-aalok ng mabilis na proseso ng pagkuha ng lisensya. Kaya naman ang Land Transportation Office muling nagpaalala sa publiko na tanging sa mga authorized personnel lamang ng kanilang tanggapan makipagtransaksyon. Nagbabalik si Ashley Punzalan. Convenience at shortcut. Ito ang madalas gawing rason ng ilang nag-a-avail ng services ng mga tinatawag na fixers. Ano nga ba ang mga fixer? Sila yung mga taong nag-aalok na kaya umano nilang mapabilis ang government transactions dahil may connection umano sila sa loob. Madalas itong marinig sa pagkuha ng driver's license o sa pagpaparenew ng rehistro ng sasakyan sa Land Transportation Office o LTO. Pero nagbabala ang LTO dito. Bukod kasi sa labag ito sa batas, sa ilalim ng Republic Act No. 11032 o ang Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of 2018, nagkakaroon din ng disruption sa regular government processes at mayroon din itong additional cost. So ginagawa ito para sa promise nila na mapasimplify or mapabilis ang proseso. But hindi alam ng mga tao na mas napapasama kasi aside from that, nag-i-impose sila ng additional cost. Ang dami nating nare-receive na complaint na nagbayad sila sobra-sobrang halaga pero walang nangyari sa ibinayad nila. Hindi po napasok sa LTO ang kanilang transaction. Ayon kay LTO Region 3, Chief of Operations Division, Attorney Sushen Sison Lazatin, patuloy ang paglaganap ng mga fixers lalo na sa social media. At nakakabahala na maraming mga tao ang nakukumbinsi at napapahamak sa mga ito. Bagamat mahirap anyang tukuyin kung ano ang legitimate transaction,
mula sa mga transaksyon na sumailalim lang sa mga fixers. Patuloy naman umano ang LTO sa pagsulong at pagpapalakas ng kanilang anti-fixing campaign. First, we are prioritizing the client satisfaction. Patuloy pa rin po yung inspection ng LTO Regional Committee sa mga different partners or stakeholders para mapatunayan na wala rin pong fixing na nangyayari sa loob. Ongoing din ang pagpapaalala sa mga hepe o district chiefs na ipatupad ang mga tamang proseso sa kahit anong transaksyon at ipagbawal ang paglaganap ng fixers sa labas at lalo na sa loob ng LTO offices. Kung mapapatunayang lumabag dito, may karampatang penalties sa mga taong involved dito at administrative penalties naman sa mga LTO officials. Sa kasalukuyan, may 2 pending case na umano ang naitala mula sa lalawigan ng Pampanga at Bulacan dahil sa fixing. Natukoy ang mga ito dahil sa isang entrapment operation na ikinasa ng LTO, katuwang ang iba pang mga otoridad. Doon po sa mga tao, mga private individuals engaged in fixing, meron po itong kaakibat na imprisonment. Aside from imprisonment is payment of a fine. Para naman po sa ating mga opisyales, ganun din po imprisonment, fine, at ang masahol pa doon is mga administrative sanctions, katulad na lamang ng suspension, dismissal, or even perpetual disqualification to hold a public office. Samantala, mahalaga umano ang pagdaan sa mga tamang proseso kagaya ng mga seminars, examinations, inspections at marami pang iba dahil kinakailangan ito upang masiguro ang kaligtasan hindi lang ng mga motorista pero lalo na ng mga sibilyan sa daan. Pag dumaan po kasi sa fixer, we are skipping the process. So if we are skipping the process, parang binabaliwala din natin yung reason kung bakit andoon ang process. Isipin na lang natin kung anong klaseng driver ang maiproduce natin. Sa mga sasakyan naman, kung gusto natin na i-skip din yung mga proseso ng inspection, we are putting the lives of others in danger. Panawagan ni Atty. Lazatin, i-prioritize sana ang kaligtasan ng mga tao, lalo na at hindi naman right ang pagkakaroon ng lisensya. Ito umano ay isang privilege. Dumaan po tayo sa tamang patakaran, may ensure po natin at least for once na meron po tayong better road management and may ensure po natin ang road safety ng lahat. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Dumalo ang delegates ng Radio World Broadcasting Corporation o RBC Media Group sa Broadcast Asia 2025, ang pinakamalaking media and technology event sa Asia na ginanap sa Singapore Expo. Pinangunahan nila Billy San Juan, head ng RBC Media Group, ang delegasyon kasama sina Nina Carla Mendoza Vitug, head of operations ng RW 95.1 FM, at Mark William Canlas, station manager ng CLTV 36. May temang Empowering the Future of Broadcasting in an AI-First World ang conference ngayong taon. Tampok dito ang mga makabagong teknolohiya at inobasyon sa larangan ng TV at radio broadcasting. Bahagi ng taunang aktibidad na ito ang pagpapalitan ng kaalaman ng mga eksperto mula sa iba't ibang bansa upang higit na pagyamanin ang media industry. Kalbaryo umano para sa mga residente at mga motorista ang ginawang pagsasara sa Tulaok Bridge sa San Simon, Pampanga para bigyang daan ang retrofitting nito. Tanong ng marami sa kanila, bakit tila usad pagong ang pagsasaayos sa tulay na nagdurugtong sa kanilang komunidad sa iba pang mga bayan? Magbabalita si Paulo G. Santos. Sarado na sa lahat ng uri ng behikulo ang Tulaok Bridge, isang mahalagang istruktura na nag-uugnay sa bayan ng San Simon, Pampanga, sa MacArthur Highway at iba pang lugar sa Pampanga. Sa pagbisita ng CLTV 36 News sa mismong construction site nitong May 27, 2025, aming nakita na sing-init ng panahon ang panawagan ng mga residente na paspasan ng proyekto. Reklamo ng mga taga rito ang mahabang lakaran dahil sa isinarang kalsada, lalo na mga estudyante kapag kapasukan, umiikot pa ang ruta papunta sa eskwela.
Maging ang mga tindero at tindera, tumatamlay na raw ang kita. Mahirap po kasi kailangan pa pong umikot tapos minsan nauubusan po sa oras sa pagpasok. So mayroon bang time na nalilate ka sa school? Opo, kasi po umiikot pa po eh. Minsan na po naglalakad. Sana po magawa na po since matagal-tagal na rin po nasara para hindi na po masyadong nahirapan. May business po kayo na karinderya. Kamusta po ngayon ang kita nyo dito? Medyo bumaba. Dati talagang malakas nung sarado, nung bukas pa yung kalsada. Ang mga nagtatrabaho po dyan, maangal din sila dahil maraming sagabal. Nakita niyo po kahit kunan niyo pong video, nakita niyo yung mga wire, lahat. Ayon kay Art Punsalan, hepe ng Provincial Government Environment and Natural Resources Office o PGNRO at residente ng bayan ng San Simon, matagal na nilang suliranin ang tila usad pagong na construction work sa tulay. Una, napakalaking bagay yun, no? Hindi lamang sa Simon yan, kundi yung negosyo pumapasok ng San Simon. At saka yung mga nagkatrabaho sa pribado at sa gobyerno. Kasi umiikot pa sila doon sa Santa Monica, napakalayo nun. Tapos parating na ang tagulan, no? Kaya kung hindi magagawa ng paraan ito, it will be a big problem for the people of San Simon. Matagal na yung pagka-delay ng tuloy natin, no? Kasama ang poll, no? So I do hope that the public works at saka ang NLEX ay matugunan kagad itong nakaambalang problema dito sa bayan. Sa size po, unang-una, ano ba yung mga obstruction doon? Bakit hindi po kagad na implement yung retrofitting ng nasabing tulay? Kaya nga po kami, sa ngalan po ng bayan ng San Simon, kung nakatira roon, kami po ay nakikiusap. Sana po ay mapadali, no? Upang maayos o ma-retrofit ito na pagkita tulay dito sa bayan. Batay sa project details na nakapaskil sa karatula sa site, June 17, 2024 pa nang simulan ang proyekto at target na matapos ito sa January 15 ng susunod na taon. Mahigit 100 milyong piso naman ang pondong inilaan sa Tulaok Bridge Retrofitting Project. Matatanda ang taong 2023 nang naging ugat ng mahabang pila ng mga sasakyan ang NLEX Tulaok portion, ang baha sa San Simon area na dulot ng serye ng malakas na pag-ulan. Ayon sa Department of Public Works and Highways o DPWH, kailangang maitaas ang tulay para magbigay ng sapat na vertical clearance upang ma-elevate din ang kalsada sa ilalim nito. Sinisigap pa ng CLTV 36 News na makuha ang opisyal na pahayag ng DPWH. Sa text message ni DPWH Region 3 Director Rosoler Tolentino, kanilang ipagkakaloob ang project profile upang maunawaan ng publiko ang timeline ng konstruksyon. Sa ngayon, tiis muna ang mga taga San Simon, ngunit inaasahan ng publiko na mas malinaw na paliwanag mula sa DPWH na nakatakdang pulong sa Biyernes, May 30. Paulo G. Santos, CLTV 36 News. Plano umano ng provincial government ng Pampanga na magkaroon ng zero balance billing sa bagong medical health facility sa Clark. Iyon ay upang pakitunguhan ng atensyong medikal ng libo-libong workers sa Clark Economic Zone. Narito ang report. Kompleto yan. Mayroong mga CT scan, laboratory, yung mga bagong medical equipment nandito. So, mayroon tayong mga magkiklinik yung mga doctors, kung may mararamdaman konti yung mga workers, makakatakbo sila kaagad dito. At pipilitin namin na zero balance billing sila. Kasi cannot afford Ito ang pangako ni Governor-elect Lilia Nanay Pineda sa mga kabalen kaugnay ng napipintong pagbubukas ng Pampanga Provincial Hospital sa Clark Global City, na sakop ng syudad ng Mabalacat. Target umano ng provincial government na maging operational ang pasilidad ngayong taon upang tugunan naman ang pangangailangang medikal ng mahigit 140,000 na mga manggagawa sa loob ng Clark Freeport Zone. Whole government approach ang nagiging estratehiya ng pamahalang panlalawigan para maisakatuparan ng proyekto
Mula sa use of frac agreement ng Clark Development Corporation o CDC para sa lupa hanggang sa pondo mula PAGCOR para sa infrastruktura, naging posible ang pagpapatayo ng makabagong pasilidad na to. Then siyempre kapatid natin ng CDC, si President Agnes, nagbigay siya ng use of frac na 1 hectare, yung lupa, so talaga dapat sama-sama. Support ng DOLE, support ng TESDA, kailangan talaga isang grupo kami para magtatagal at masaya yung ating mga workers dito sa economic zone. Pabor si DOLE Secretary Bienvenido Laguesma na gawing ehemplo ang ospital sa Clark bilang modelo ng interagency cooperation para mabigyan ng legalidad at abot kamay na serbisyong medikal ang mga manggagawa sa economic zone sa bansa. Kung ang usapin ay may kinalaman sa sustainability, kung nakikita po natin na isang napakagandang proyekto, siguro hindi na kailangan na tayo pa'y tawagan, kundi tayo magboluntaryo na tumulong at sikapin natin na yung gustong ipagkaloob na serbisyo, lalo na sa mga manggagawa at kanilang pamilya, matugunan. No? Sama-sama, dahil yan naman ang laging gustong makita ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Nagtutulong-tulong, whole of government approach, whole of society approach, lalo na kung ang ating pong provincial government ay isang nangunguna at aktibo, nagpapakita po ng ehemplo na dapat ay sundan at pamarisan din ng mga nanunungkulan sa ating pambansang pamahalaan. Ang palagi ko una sa usapin sa funding yan ay pag-uusapan nila ng DOH, subalit kung yan ay pag-uusapan ng kasamang DBM, susuporta po ang Department of Labor and Employment. Samantala, may nauna na rin koordinasyon ang CDC at UP Manila para sa preventive healthcare program para sa mga manggagawa ng Clark. Ayon kay CDC President and CEO Attorney Agnes B.S.T. de Veradera, layon nitong gawing health conscious ang mga manggagawa bago pa man sila magkasakit. Nasaan yung para hindi magkasakit ang ating mga manggagawa? Dito papasok yung aming public health program for the promotive and preventive care at meron tayong bagong partner, si Dr. T, ang Chancellor ng UP Manila. So sila ang katulong natin sa pagbubuo ng ganyang programa. Kasi ang capacity ng hospital? 143. Ibig sabihin, maghihintay tayo na magkasakit bago natin matulungan ang ating mga kababayan, lalo na ang mga workers. So ang ating palalaganapin at palalaguin ay ang promotive and preventive public health care para sa ating manggagawa. Strengthening ng capacity ng mga klinika na yan, malaman ang risk at ang mitigating para hindi na-hospital yung mga kababayan natin. Maliliit pa lang na mga bukol, matanggal na, mabiopsy. Mas malaki dapat ang ating ini-invest sa screening, sa prevention, kaysa sa panggagamot. Kasi kapag nagagamot na tayo, medyo mabigat na yun sa pamilya at saka mahal na sa pamahalaan. Ang Pampanga Provincial Hospital sa Clark ay isang Level 2 hospital, ang una sa ilalim ng pamahalaang panlalawigan ayon kay Provincial Health Officer Dr. Dax Tidula. Mas mataas ang kapasidad nito sa pagharap sa mga critical cases kumpara sa ibang district hospitals sa probinsya. We have our hospitals, mga district hospitals, mga level 1 lang sila. No? So we can't cater mga critical cases. So this is our first level 2 hospital. So multi-specialty hospital ng the province under the provincial government of Pampanga. Ang kapakanan ng mga manggagawang kadalasan ay umaabot sa krisis tuwing nagkakasakit. Ang pangunahing tinututukan umano ngayon ng provincial government ng Pampanga at sa tulong ng mas pinagtibay na kooperasyon mula sa national government, inaasahang mas magiging madali, abot kaya at ebisyente ang akses ng mga manggagawa sa medical services. Paolo G. Santos, CLTV News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Napuno ng musika ang karagatan na sakop ng Pilipinas sa kauna-unahang concert at the sea ng Atinito Coalition. Bahagi ang aktibidad ng ikatlong civilian mission ng grupo kasama ang Philippine Coast Guard sa Pag-asa Island, West Philippine Sea. Magbabalita si MC Galang.
Isang makasaysayang konsyerto sa West Philippine Sea ang matagumpay na idinaos ng Atin Ito Coalition nitong Miyerkules, May 28. Napuno ng musika mula sa kilalang local and foreign artists ang katubigan sa Pag-asa Island sa pagsasagawa ng kauna-unahang concert at Sea for Peace, isang solidarity event na layuning isulong ang kapayapaan, cultural exchange at regional cooperation sa pamamagitan ng musika at sining. Sa isang Facebook post ng civilian-led organization at Akbayan Party List, inihayag ng koalisyon ang tagumpay ng misyon. Base sa statement ni Rafaela Paeng David, co-conveyor ng Atin Ito at presidente ng Akbayan, inialay ang misyon para sa lahat ng Pilipino na naghahangad ng kapayapaan at hustisya sa karagatan ng Pilipinas. Dagdag pa ni David, may mas malalim pa na kahulugan ang concert na ito bilang isang paalala na isa ring mabisang kasangkapan sa paglaban ng katigwalian ang paggamit ng musika, sining at kultura. MC Galang, CLTV 36 News. Binasag ng isang high school student mula sa Mabalacat City, Pampanga ang 2-year record sa 100-meter breaststroke competition ng palarong pambansa. Bunso nito, nasungkit ng kabalan swimmer ang gintong medalya sa prestihiyosong torneo na kasalukuyang nagaganap sa Ilocos Norte. Nagbabalik si MC Galang. Record-breaking ang performance ng Mabalaqueño swimmer sa Palarong Pambansa 2025 na ginaganap ngayon sa Ilocos Norte. Nagtala lang naman ng bagong record sa 100-meter breaststroke competition ang high school student na si FG Catherine Cruz ng School of Infant Jesus, the Empowered Zone for Excellence in Education or EZEE sa Mabalacat City. Base sa Facebook post ng DepEd Tayo Division of Mabalacat, binasag ng secondary girl swimmer ang 2 taon ng record sa National Sports Competition sa oras na 1 minute and 5.65 seconds. Hindi na bago kay Cruz ang palarong pambansa stage simula elementarya at consistent podium finisher siya kasama ng kanyang ama na si Wilfredo Cruz na tumatayo rin bilang kanyang trainer at coach. Ayon kay Educational Supervisor in Sports na si Dr. Jeffrey De La Cruz, gusto lamang nila na mag-alay ng gintong medalya hindi lamang para sa Mabalacat, kundi para sa gitnang Luzon. Ngunit hindi nila lubos maisip na makapagtatala ng bagong record ang kanilang pambatong si FG Catherine. Samantala, sa awarding ceremony, taas doong inawit ng dalaga ang himno ng Kapampangan bago niya kuhanin ng kanyang ginto para sa gitnang rehiyon. MC Galang, CLTV 36 News. Nag-ukit ng bagong kasaysayan sa track and field si Alfred Talplacido ng La Paz National High School mula Tarlac matapos niyang makuha ang gintong medalya at magtala ng bagong record sa secondary boys 400-meter run sa 2025 Palarong Pambansa na ginanap sa Lawag, Ilocos Norte. Narito ang report. Isang makasaysayang tagumpay ang naitala ni Alfred Talplacido ng La Paz National High School mula sa lalawigan ng Tarlac. Matapos niyang dominahin ang secondary boys 400-meter run sa 2025 Palarong Pambansa na ginaganap sa Lawag, Ilocos Norte. Sa kanyang bilis na 48.10 seconds, hindi lamang niya nasungkit ang gintong medalya, kundi binasag din niya ang dating record na 48.7 seconds na naitala ni Jomar Udtohan ng National Capital Region noong 2014. Kasama ni Talplacido sa podium sina John Clinton Abetong ng Calabarzon na nakapagtala ng 48.61 seconds at nakakuha ng silver medal, habang bronze medal naman ang nakuha ni Kian Labar na may 48.92 seconds. Kasalukuyang nasa 8th spot ang Central Luzon sa partial and unofficial medal tally ng laro as of 2:15 PM ngayong Miyerkules, May 28. Ang 65th edition ng Palarong Pambansa ay ginaganap mula May 24 hanggang May 31, 2025 sa iba't ibang venue sa Ilocos Norte, kabilang na ang Marcos Stadium sa Lawag City. Ang taunang palaro ay nilalahukan ng 19 na delegasyon mula sa iba't ibang rehiyon ng bansa, kabilang na ang National Academy of Sports at Philippine Sports Overseas. At yan ang sports news ngayong araw. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 Sports News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News, Twitter o X
at CLTV36, Instagram at CLTV36Official. Kung nais nyo namang balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako si Lizan Morte. Maraming salamat.